Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong tutorial na naman ituturo ko, no? So, ito ay tungkol sa rap, no? About rap ang ating segment. So, meron ako dito na record na tracks, no? Na-record ko siya kanina lang. So, sample lang naman ito, eh. So, hindi ganun kaganda dahil sample lang. Pag nag-sample ako, expect nyo na hindi ganun kaganda, no? So, ito ay ilang, ilang na ba to? Ilang... Ilang tracks ba to? One, 5, no? So, lima siya, no? Lima siya. Dahil lima siya, ah, uh, itong mga apat na to, so, apat yan, di ba? Yan yung parang pillars ko yan, pillars, no? Kumbaga, parang second voice. Ito talaga yung main vocal, no? Ito yung main vocal. So, ang gagawin natin, uh, mimix natin siya, no? Para maging tunog maayos. Kasi maganda pakinggan niyo muna no. No edit, no effects, wala pang ginawa no. So pakinggan niyo muna. Uli na naman ako na balik sa palatun Tuna na ni Moy Rubaragas ang tren na di na kaya pang pigilan Huwag mo nang subok ang bumarang baka iyo pang pagsisilan Yung mga ganyang panatan ay akin niyang binabalikan So yun no Hindi pa ganun kaganda yung ano niya Parang kulub pa yung dating no Kulub pa siya, kulub kulob pa, kulob. Dahil nga hindi pa siya na-edit, syempre, kapag hindi pa na-edit, expect na natin na kulob yung kakalabasan niya, no? So, nakaset na siya sa volume na sinet ko. So, sa dito, sa ano niya, left, left siya, no? Left, nasa 50%. Tapos, ang volume niya is 7 para hindi, para hindi siya masasapawan yung main, no? Yun yung ano doon, eh. Hindi masapawan yung main, no? hindi masasapawan yung main. Ganun din dito, 7. Tapos dito naman, nasa right siya, no? 50%. 50% right at 50% right din. Tapos dito, left naman. So, balancing, balance siya. Dalawang left, dalawang right, no? Magkalayo nga lang tong nasa left, no? Kasi ito, tapos nandito, sa pinakahuli, no? Tapos to, yun. Magkasunod na. So sinadya ako talaga yung gawin. So pakinggan nga muna uli natin ng isa pang beses. Yo! <t succot> uli na naman ako <tiots> nagbalik sa palatuntunan. Ani mo'y rumaragas ang tren na di na kaya pang pigilan. Huwag mo nang subok ang bumarang baka iyo pang pagsisilan. Yung mga ganyang panatan ay akin niyang binabalikan. So okay naman siya eh, no kahit na hindi pa edit pero mas maganda kasi pag inedit eh mas magiging puro yung kakalabasan. no. Hindi siya magiging tunog ng kulob. So umpisa na natin ang pag mix mabilis lang to no. Ang gagawin muna natin eh syempre eh, dahil na-edit ko na siya ay naano ko na siya kanina, na-record ko na. Ang gagawin ko na lang is ah uh, i-mix na to no. na natin siya. So, kung hindi mo pa nalilinis yan, kasi ito, nalilinis ko na ito eh, no? Kapag gagawa ka ng trucks, napaka-importanting linisin, no? Linisin mo, gawin mo yung noise reduction, no? So, ngayon, hindi ko na gagawin yun dahil na-noise reduction ko na siya. Yun lang yung ko, noise reduction lang. Para maging malinis yung trucks, no? Okay, umpisa na natin ngayon ang pagmimix. So, mag-umpisa dito, tapos pababa. Gagawin natin is mix and render, no? Mix and render. Mix and render. Dito ko lang sa track, no? Pagpunta tapos mix, tapos mix and render. So, yan. Okay na, no? Naging iisa na siya ngayon. Uli na naman ako. So, iisa na siya ngayon, no? Pasensya na sa rap ko, no? Dahil parang freestyle lang naman yun. At uh, hindi ganun kaganda yung freestyle na yun, no? Halata naman. <laughs> so, umpisa na natin, no? So ang gagawin natin eh, ano lang natin yung vocals natin, no? I-highlights lang natin siya. So i-highlight lang natin siya tapos effects tayo. So kung matagal ka na eh, alam mo na yung mga basic na pamamaraan dito, no? So ang gagawin ko muna is equalization. Equalization, punta muna tayo sa base boost. Ang gagawin kong base boost ay medyo kakaiba kumpara sa mga nauna. Dahil ang gagawin kong base boost is ganyan. No, nasa 4 decibels to kasi pagka mga gantong ano dapat. Pagka mga ganitong trucks, yung mga medyo pangbanatan yung tema, nasa ganyan align yan. Okay. O oh, sige, okay na natin siya. Ayan, okay. Tapos, punta ulit tayo sa equalization again, no? Para naman tayo sa treble boost. So, yung gagawin ko, parang ganun lang din, pero iba kasi dito eh ang mo, maglalagay ka ng ganyan, no. Tapos, usog mo ito. Babali natin ng konti. Ayan. Para ma-achieve niya yung parang uh, bigat nong ano. Bigat ng nilalaman. <laughs> bigat ng ano, no. Basta yun na yun. So, balik ulit tayo sa equalization, no. Ang gagawin natin is, punta tayo sa u no. So very important tong UA uh, siya para ma-correct natin yung ano mga sentence no. So ang gagawin ko lang mga ganyan lang. O ganyan, pwede rin. So tantyahan lang din kasi pero ito yung tantya ko diyan. Yan. So may parang bilog yan no, 1 2 3 4 parang ganyan. So 4 lang no, apply ko na. Then close na. Afternoon, effect ulit tayo. Punta naman tayo sa punta tayo sa sana na ba yon speedfish dsr no Speed speedfish dsr para ito sa mga letter s na mga sumusobra kung sobra sobra yung s mo sa mga trucks mo siya yung nagtatanggal di ba mataba mababawasan niya yon makakat niya yung sobrang s no galing no nakakat niya yung mga s na ano yung mga sobra sobra yung parang tss, yung mga ganun so ganyan lang 12 o'clock set Okay na yan. Apply ko na. Then, close. Tapos, talagyan ko siya ng... Ano ba maganda rito? Siguro ito. Dyna Killer. Modern Dyna Killer. Lalagay ako nito, ano? Para na rin magkaroon siya ng limiter, no? Gain reduction to, eh. Parang nababalansin niya. Gain reduction, factory preset. Default lang yung nakalagay dyan. So, gagawin natin is... 20. Tapos, gagawin natin dito. 30. Balance lang yon no? 20 by 30. Then, apply natin. Lumaki. Gagawin natin, pag gaganon, normalize. Para ma-achieve nyo yung ano, yung cleanliness. Normalize. na yata yung normalize ko. yun, Okay, yan. Okay na siya. Then, after nun, nanggaling galing na tayo dun, babawasan naman natin yung high frequency niya, no? Kasi syempre, eh, hindi maganda yung sobrang lakas ng frequency. Parang sabog sa tay. <laughs> sabog sa tay ngayon, no? Kapag ka naka-headset ka. Kaya ang gagawin natin ay eh, high pass filter, no? High pass filter. So, high pass filter ko is gagawin kong 300, no? 300.0 sa frequency niya. Dito sa baba, wala nang babaguhin dyan, no? Okay na yung 6 deci decibel. And then, okay. Tapos, gagamit ako ng limiter, no? Limiter no 6. Gagawin ko rito, eh, pipili lang ako sa factory preset. Ang gagawin ko lang dito, yung overheads, no? Overheads. So, overheads, tapos, digital. So, digital IP. So, ito ang pipiliin ko yung pinakadulo, no? ISP pass, no? para mabilis yung da parang mabilis yung dating yung ano niya. Wala siyang delay, no. Parang low ano siya, eh? low latency. Low latency, okay? Alam niyo naman siguro ibig sabihin ng low latency, di ba? Then apply ko na siya. And then close. So lumiit siya, no. Gagawin natin normalize ulit tayo. Normalize. Lumaki naman. Na-over siya, na-over. So, ang gagawin natin, uh, maglalagay tayo ng konting echo. Yung echo niya, dapat, ano lang, 0.1 lang, no? Tapos, 0.0 na dito sa baba. So, delay time seconds niya is 0.1, tapos 0.0. Para hindi parang hindi magiging obvious yung echo. Pangit naman kasi pag sarap yung masyadong ma-echo, 'di ba? Hindi maganda yung sa sobrang echo no, tapos sobrang reverb din sa mga rap, di ba? Dapat dun medyo flat lang pag rap. So, iba-iba kasi yan ng ano eh, ng pamamaraan. After nun, punta naman tayo sa reverb naman. Ganun din sa gagawin sa reverb, no? Hindi tayo masyadong mag, ano dito, mag -re reverb ng malakas. piliin mo na tayo dito, tapos babaguhin ko rin. So, vocal 1. Ang room size niya, 70. No? Masyadong mataas yan yung 70 na yan, masyadong mataas. Gagawin lang nating 5. Free delay is, dapat mga ano lang to. 7, 7 lang, 7. Tapos dito, hindi ko na siguro babaguhin yan, pati ito. Tone low, dapat nasa 50 lang tayo. Balance lang to. 50, no? 50 lang dapat. Para maging balance lang to. Tone, ayan, magka-balance na sila ng tone high, no? wet gain. So, wet gain is gagawin ko lang 15. 15 dapat to, 15. So, parang magbibigay siya ng uh, medyo mamasama sa eh, no? <laughs> so, still stereo width, gawin lang nating 50 to, 50 dapat, 50 lang. Ayaw naman natin yung parang sobrang maeko pagdating sarap eh. uh, sa rap eh. Ah, tama, sa rap, no? Sakto lang dapat yung bibigay natin. Then, after nun, no? distortion. So, wag ko na muna lagyan ng distortion. Yung distortion kasi parang pampagulo yun eh. Kaya nga distortion, di ba? Parang makakadistorbo, no? Yung tunog niya talagang tunog distorbo. Punta mo na ako sa, ano, Modern Black Dragon. Ang gagawin ko lang, factory preset. Mode 3. Ayan, no? Mode 3. Then, siguro wala akong babaguhin dito, no? Yun lang. Nilagay ko lang siya sa mode 3. Then, close. Tapos nun, uh, ang next is, gumamit na ba ako ng ano? Antang ako, no? Hindi pa pala gamit ng ito, ah. Logic channel, no? So, factory preset lang ulit. Program 1. So, palagi ko kasi so yung ginagamit tong mga to eh. Para hindi siya tunog, ano, ano. Hindi siya tunog digital. Kasi yung tunog digital, halatang ginawa lang sa, ano, eh, no? Ginawa lang sa computer, eh. Parang ito eh hinaluan mo ng konting makina no. Parang ginagamit ng mga yayamanin nating may recordings talaga na napaganda talagang sobrang ganda no. So ayaw natin ang tunog ng digital, di ba? Yung parang tunog computer lang talaga sa computer ginawa yung tunog, di ba? Kaya kailangan natin lagyan nito no, parang maging depth siya yung style niya no, style depth. Okay, apply ko na siya no. And then close. So, yun, na-apply ko na. Ang gagawin natin is blackfish compressor naman tayo, no? Para madagdagan ng compress, compression sa inyong vocal, no? So, sa mga ano, madalas talaga ginagamit ng mga compression, EQ, napaka-importante yan. Kapag wala yan, parang patay yung, <laughs> parang patay yung vocals mo, eh, no? Parang walang, ano, wala siyang shine. So, 12 o'clock settings, no? nasa 12 o'clock settings lang parehas sa saturation hindi ko nababagay yung saturation nya baka lalong ano eh maging panggulo lang eh so apply ko na sya eto lang yung binago ko no yung dalawa then apply ko na and then close so hindi ko na sya inonormalize ayaan ko na syang ganyan so ano ba to dapat wala yan yan Okay, pakinggan na natin kung ano yung magiging tunog niya ngayon, no? baka tunog lata eh no? pero hindi yan no sa so, paing ko na dito ako magumpisa saan ba teka saan ba maganda magumpisa ah dito na lang para may buwelo ng konte balik sa palatun na ni Moy Robres ang trend na na kaya pang pigilan Huwag mo nang subok ang humarang baka iyo pang pagsisiyan Yung mga ganyang balatan ay akin niyang binabalikan So yun, okay naman siya, no? hindi na siya yung kulob na tunog kanina no? Kung pakikinggan yung kanina, ang layo ng agwat, di ba? Masyadong kulob yung kanina, tunog niya talaga Kulob na kulob yung dating Ngayon, hindi na So pakinggan ulit natin ng isa pang beses Huli na naman ako nung nagbalik sa palatuntunan na ni Moy Rubarez ang na di na kaya pang pigilan Huwag mo nang subok ang humarang baka iyo pang pagsisilan Yung mga ganyang balatan ay akin niyang binabalikan So okay na okay na yung dating niya So para sa akin smooth na rin yun Na may konting bigat no Ewan ko kung mabigat nga ba yun Kahit wala naman talaga masyadong bigat yung mga Binitawan ko ng mga lyrics. <laughs> Hindi naman gano'ng kabigat yung lyrics na yun. Kasi yung mga, sa panahon ngayon, parang uso na kasi yung mga diss track, no? Yung mga, marami ngayon, eh, no? Ewan ko pa, pat sila naglalaban-laban o nag -aaway? Ano ba kanilang mga hinanaing sa buhay? Pinagagawa ba nila ang kaning totong? Bibigyan ko sila. Charot joke lang yon. Baka magalit yung mga kuya natin dyan, eh. So, yun lang yung tutorial ko for today at uh, sa susunod ulit tayo magkita-kita, no? At uh, may bago na naman ako ituturo. Hindi ko pa kasi nakukuha yung bago kong plugins kaya hindi ko pa maituro, eh. So, next time siguro maituturo ko na yung bagong plugins na i-install ko sa Audacity. So, guys, salamat ulit and thank you so much.